Tatlong drug personalities ang naaresto ng mga otoridad sa sinalakay na drug den sa Barangay San Roque, Camaligan, Camarines Sur, alas 6 kagabi. Kinilala ang mga sospek na sina Sunny Boy Cabal, 53 anyos, construction worker, drug maintainer, at ang dalawang parokyano nito na sina Mayan Magbanwa, may live-in partner, at Rohel Agamos, 46 anyos, habal-habal driver, at pawang residente ng Barangay San Roque, parehong bayan. Nakuha sa posisyon ng mga sospek ang 12.05 grams na hinihinalang shabu na nagkakalaga ng 81,940 pesos. Batay sa impormasyon mula sa Philippine Drug Enforcement Agency Kamsur, dati nang sumuko si Cabal sa mga otoridad sa kasagsagan ng Uplan Tukhang, ngunit muli na namang bumalik sa pagbebenta ng iligal na droga. Inaalam naman ng mga otoridad kung dati nang nasangkot ang dalawang iba pa. Nag-ibot iba-iba operation. Nung pinunta na po natin yung bahay ng subject is naaktuhan po natin yung tatlo tao, including yung main subject natin na sa aktong gumagamit po ng illegal na droga. Kaya inaresto rin po natin yung dalawang pang iba niyang kasama doon sa nasabing operation. Naaresto ang mga sospek ng pinagsanib puwersa ng PDEA Catanduanes, PDEA Regional Enforcement Team, PDEA Camarines Sur, Philippine National Police Enforcement Group, Camaligan MPS at Maritime. At doon naman po sa mga kababayan natin, hinihiling po natin na magkaroon po sila ng awareness at the same time magkaroon po sila ng courage na tulungan po yung ating mga tagapagpatupad ng batas para po tuluyan na nating masawata yung paggalat ng iligal na droga lalo na po sa probinsya ng Kamsur. Kasi wala po itong magandang naidudulot at kaya po natin hinuhuli itong mga personalidad na ito kasi iniiwasan po natin yung paggalat ng iligal na droga na maaring mag-cause po ng iba pang krimen. Nasa kustodiya pa ng Camaligan MPS ang mga sospek at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.